Hi! Welcome to my kitchen! So for today po, gagawa tayo ng Hotshots ala KFC. At ito po yung mga ingredients or sangkap na kailangan natin. So meron po tayo ditong chicken breast, naka-debone na po to and naka-cut sa katamtaman na laki. At meron din po tayo ditong all-purpose flour, crispy fry, cooking oil, sprite, optional po yan. And then we have some milk, optional din po yan. And then meron tayo ditong egg, salt, garlic powder, paminta, seasoning, optional, cornstarch, baking powder. So yan lang po lahat ng kailangan natin for today. So let's start. So let's start with the marinade. So marinade muna po natin yung chicken breast natin. And then, para manood po yung lasa. So, ganyan po siya kalaki. So, naka-debone na po siya and then kinat ko na po siya. So, let's start with the garlic powder. So, lagay lang po natin dyan. Lahat po pala ng ingredients and measurement, I'll put that one below in the description box. And then yung paminta po, ilagay na natin. Seasoning, optional po yan. Pwedeng palitan ng asin. Asin lang kung ayaw po nyo lagyan ng seasoning. So, wala pong problema dyan. And then, mix po natin siya na mabuti para manood yung lasa. After po niyan, lagyan natin ng asin. A pinch lang po ng asin. And then, isang piraso na itlog. And then, yung pong kanyang milk. So, ito po, pampatender ng ating milk o ng ating chicken. So, kahit po maprito siya, tender pa rin sa loob o juicy pa rin po siya sa loob pag meron po kayong nilagay na gatas. And then, pwede rin po siyang lagyan ng sprite. So, the same lang po yan. Pampatender ng ating meat. So, kung wala po kayo ng gatas, meron po kayong sprite po yung ilagay nyo. Ngayon, kung wala po kayong sprite, gatas yung meron, yun po yung ilagay nyo. Pero kung nilagay ko po yung dalawa kasi available naman sa aking kitchen, so, mas okay po yung result. So, malambot na malambot po siya sa loob and crispy sa labas. Kahit po mag-stay siya ng medyo matagal sa labas, for a few hours and then you will eat it, masarap pa rin po siya. Crispy and tender sa loob. And then, let's set this aside for about 2 hours. Or kung may time po kayo, lagay nyo sa inyong ref overnight. And then kinabukasan, pwede na po nyo siyang i-fry. So let's start with the breading. So meron po tayong all-purpose flour. And then yung crispy fry. But po, pinagkukombine ko siya. Kasi kung crispy fry lang po siya, masyado siyang maalat. So kinocombine ko po siya with the flour. Para po may lasa na siya, in the same time, makontrol po yung kanyang alat. And then we have the cornstarch, pampakrispy po siya ng ating piniprito. And then baking powder para medyo may volume po o may body yung ating hotshots. So let's combine that one. And then, pag na-combine na po yan, dyan po natin i-bread or i-coat yung ating mga chicken. Isa-isa po natin siyang ilalagay dyan and then i-coat natin bago iprito. Hindi po sabay-sabay kasi magbabasa po yan. Hindi po magiging maganda yung outcome. So, one by one nyo po siyang ihulog dyan, i-coat, and then after that one, lagay po natin sa mainit na mantika. So, ito po yung process na yon. So, meron tayong mantika. So, painitin ko lang po siya. And then, mag-start po tayong magprito. So, para po ba matitest kung mainit na yung mantika? So, pwede po kayong gumamit ng barbecue skewer or barbecue stick. Pwede nyo pong i-dip dyan. Pag bumula po siya, okay na siya. Or, yun po, yung flour. Lagyan nyo lang po siya ng onting flour. Pag bumula, okay na po siya. So, yan po. Dinip ko na po siya or burned ko na po siya sa ating breading kanina. Isa-isa. And then, isa-isa ko pong ihuhulog sa mantika. So, yung medium fire lang po siya kasi mainit na siya para hindi mabigla. Maluto po ng maayos. And huwag din po masyadong crowded para even po yung pagkakaluto. So, huwag natin masyadong punuin yung ating pan. In the same time, what do you call this one? Alisin nyo po yung excess na breading. Huwag po masyadong marami kasi agad po madudumihan yung inyong oil. So, pangit mong tignan. So, maganda po yung medyo malinis-linis pa rin siya. So, tanggalin po yung extra breading. Okay? Yan po, tinatoss ko lang po siya para maluto din yung sa ilalim.
And then after po niyan, papakita ko po sa inyo yung finished product after ko po naprito lahat. And pwede nyo po itong samahan ng, what do you call that one? Ketchup or garlic mayonnaise or toyo mansi, kung ano po yung gusto nyo. Kasi pwede siyang merienda. Kung merienda, ketchup or garlic mayo o garlic mayonnaise. Or kung pagkain, pwede po yung toyo mansi. Kung lunch, something like, or dinner. So, ganyan po siya, golden brown, yung itsura niya. And pakita ko po sa inyo yung plating para mas ganahan po yung pamilya natin kumain. So, ganyan po siya. So, nasa inyo na po yan kung paano nyo i-plate. So, thank you so much and have a good day!